Grilled balot, scam daw. Itlog ko parang balot na sa init. Applicant na gusto magtrabaho, pinupugo. Ito, di ba pa mga balitang ina ngayong linggo? Ako nga pala si Marites para maghatid ng legit fake news sa Pilipinas. Hindi to grilled balot, ano ba? Naglalaro na pinapasok yung... Hindi. Ayan o. So, unahin na natin ang napakaraming nagpo-post na grilled balot ngayong tag-init. Sa newsfeed, makikita nyo nagpa-viral ito sa TikTok na natotroma na naman ako. Nagkakaroon naman ako ng parang Vietnam flashback. Diba, paulit-ulit. Hindi to grilled balot, ano ba? Ang tanga na mga admin ko, kakasabi ko lang. Kanya-kanyang ano na natin, kanya-kanyang gimmick, diba? So, panoorin natin anong meron dito. Ano yan, Kuya? Chili? Sweet chili garlic. Sweet chili garlic. So, maraming ngayon sa siomai. Naguguluhan ako dito eh. Panilaga na ang isang balot. Kung i-grill mo pa siya, hindi naman siya magkakaroon ng smoke na lasa kasi di mo naman kakainin yung mismong balat. So nung hinati ibabaw ng itlog na yan, natanggal pa iba pang sabaw. Eh yun nga yung masarap yung sabaw. Nasa San Jose, Quezon City ako masarap ngayon. yan, At yeah. dito, may trending at pinakaunang grilled balot sa Metro Manila. Kaya naman napasugod na kami at dahil Napasubo na napakahilig ko rin. din talaga sa balot, kaya na-excite na ako matikman ang grilled balot dito. Swerte ang Dito lang boyfriend yan ni sa ate. may Tendido Street, Barangay San Jose. Oh shit, ang lapit lang sabi nito para iilang kanto lang. Pwede ko pala ito puntahan. O pabutin yung 10k likes, punta ako kasama ng tropa namin. O tsaka instant food review. Oh my god, ang lapit lang to, nadadaanan ko to eh. Kasi Ayan, shell oh. mismo ang Sayang ginigrill yung nila. sabaw. Natanggal lang yung shell sa taas. Tapos nilalagyan nila ng sweet chili garlic sauce sa taas. Ay, wala namang kakaiba sweet chili garlic. Pag bumibili ka siomai, binabenta ba nila yun as grilled siomai tapos lalagyan na ng chili garlic, diba? Dapat may something sa pag-grill para mabigyan siya ng ibang lasa. Hindi yung chili garlic. Sana bumili na lang ako ng balot with chili garlic. Pag kumulo na daw, doon na nila tinutulak pa niya. Tinatapon niya yung sabaw, men. malalaman na okay na. Luto naman na yung balot, syempre, kaya aantayin na lang kumulo. Mga nakakain na yan, talaga bang nalalasahan niyo yung usok? Parang hirap kasi nilaga na siya eh. Yun na yung, luto na siya eh. At ayan nga, ang dami ko kasamang vlogger ngayon. Bro, daming vlogger. Sarap. Sabay-sabay kami Ay, pucha, may balot din sa likod. Ito, oh. Ito, boy. Meron pala dito ang itik, oh. May kulay. video. Ang daming camera, di ba? Ito na ang grilled balot. Bakit nila sinasabi luto na? Luto naman na talaga yan. Ano ba? Parang ininit mo lang sa uling, eh. Kamayin nyo, oo. Hindi nyo kailangan ng steak. Kamayin nyo. Yan. Yan, masarap yan. Yung gatas. Ang sarap ng ano? Yung sweet chili garlic. Yun yung nakakaasar eh. Ina-expect ko sasabihin nila ang sarap ng usok. Kasi ang kakaiba lang naman dyan ay yung grilled niya, di ba? Yung pinaka-usok na lasa. So kung hindi mo makukuha yun, ilagay ka lang ng chili garlic sa balot. Well, okay lang naman kung business to. Okay, good sa kanya nakaisip siya ng bagong gimmick. Sana naman hindi siya kasing mas mahal pa, di ba? Doon sa grilled. Ito naman sa Makati. Ito parang yung oyster, di ba? Iniinit nila sa ano. Nakikita ko sa ibang mga bansa. What, alam mo, nagigigil na ako. Gusto ko na mag-food review. Pero okay lang naman. Sa business naman, di ba? Para makatulong tayo sa kapwa natin, tangkilikin natin yung mga ganitong klaseng gimmick nila. Pero, syempre, honest review. Di ba? May mga nakikita kong honest review. Natin, special pinusukan lang, tapos ilagay ng chili garlic. Masasarap ba yun kaysa may sabaw? Ito, natuyot yung sabaw. Baka nun parang basta nagluluto, di ba? Pero, parang hindi ko magets yung kanyang kakaibang lasa. Parang walang kakaiba sa kanya. Kung hindi nalagyan ng chili garlic. Sana lang hindi siya kasing mahal, Yun yung iniisip ko, Ito, galing sa vlogger. 30 pesos siya isa. 30 pesos yung balot? Laki bang patong yun? Hindi na ako nakakabili ng balot ulit. Love, hindi ganyan. Ba't mo pinasok sa loob? Ako love, wag sa kotse. Huwag mo pasok sa loob, Lasang sabaw ng crab. Alam mo, baka foreigner. Hindi mo ba alam ang lasa ng balot? Ang gusto ko malaman sa isang food review is ano yung kakaiba doon sa normal na binibili ng balot. Okay? Yun lang naman. Paul, dami mo sinasabi. Hindi ka naman food vlogger. Ang una kong internship ay nagsusulat ako ng mga food reviews sa iba't ibang mga pagkain. Summit Magazine. Nagsusulat ako dati doon. Pero ang laging hinihingi sa akin ng editor ko pagdating sa ganyan, wag mo na siya i-describe na para nahanap mo na sa Wikipedia. Diba? Magdagdag ka ng bago. So, yun yung ina-expect ko. So, inaantay ko lang yung salitang smoke. Diba? Kasi yun yung
pinaka-selling point, di ba, nung bagong pagkain na to ng balot? Chili sauce. Okay, so titikman na natin. So pag kinakain ko kasi yung balot, talagang natanggal ko lahat. Oo nga Hindi eh. ko alam paano Kamay sa naman kakain. talaga eh. Pangit ng stick. Kasi mushy na siya eh, di ba? Ayoko na. Basta wala namang kakaiba doon sa balot na yan. Pero sige, titingnan natin. Mag-food review tayo. Sunod na balita na dito naman, pinupugo daw ang isang applicant o isang gustong maging applicant ng DTI. At sinasabi dito, position title, DTI Monitor. Number of vacant position, place of assignment, Iloilo Province, 9,900 a month. Applicant must have a bachelor's degree, preferably of any business-related course with good oral and written communication skills, computer literate, familiar MS Office application, and the internet. Pucha, kailangan ng bata. Mukhang matatanda ang mga nasa superior. Good interpersonal skills, flexible and a team player. Can be a freshness. Preferably civil. Oy, pucha, kailangan pa civil services. 9.9k lang. Di ba mas baba pa sa minimum wage yan? Wow. Tapos ito, nagbayad siya. Umabot siya ng 39,000 shares at galit na galit ang comment section na bakit ang baba ng hinihingi sa daming gusto. Diba? Eh, gano'n naman talaga. Meron at meron kakagat dyan kasi, diba, minsan iba kailangan lang talaga ng pera. Pero yun nga, kawawa yung mga nangihingi dito. Kung may balot man, ito, pinupugo nila yung future nung kukuha nito. Magkano kayo kinikita ng balot vendor na yun? Siguro talo niya to. Siguro talo niya yung meron pang civil service na nag-exam. No? Pagkatapos mo yan, hindi ka na fresh. Lahat naman ata tayo pinagdaanan yung pinagtsagaan natin yung unang trabaho na kahit tapak-tapakan yung pagkataon natin matapos lang yung 1 year. Pero okay, maglala sa panahon ngayon, hindi naman na yun ganun ka big deal. Pero kailangan nyo pa rin naman ng experience. Diba? Meron nga, nagsisimula ka pala, kailangan ng experience. Parang tanga ka ba sa ako experience sa sinapupunan ng nanay ko. Pero design is very kuripot and very degrading sa mga may bachelor's degree. Pero yun nga, tama, 9.9. Barely minimum wage. Talagang nilagpas lang nila. Pero okay sana yun kung simple lang. Pero kita mo ba yung kailangan mo? Internet! O, tsaka ang hirap aralin ng internet. Ako, ginagawa ko libre yan eh. Alatang boomer o matanda yung gumawa nito na gusto pagkakitaan yung kanilang mga gagawing trabahador. Pero dele lang ako apply. Bahala ka dyan. Paano bumagsak kayo? Sunod na balita kina buti malakas yung electric bahayang init. Dali kay Marbs Art. So, maya, napakainit na kasi nga March na papunta tayo summer. Kakaroon tayo ng beach episode. Antayin nyo lang. Inaantay ko lang yung mga tropa ko magkaroon ng schedule. Hindi naman balita sa atin na mainit na eh. No? Yung bayag ko parang balot na eh. Unti na lang. Magkakaroon na rin ng amoy ng chili garlic eh. So, sunod na balita kina balita na nakawan daw si eruption ng cellphone. Ating tignan. Hey guys, corruption. Nanakawan ng cellphone dito sa tudbo. Hindi na mga ting-ting-ting-ting-tong guys. Hindi. Pero nakawan ba talaga? Pilipino talaga tayo. Nakawan ako, pinagtatawanan ka pa eh. Pero di ako nagulat na sa tondo to ginawa. Natiktikan yung ting-ting-ting-ting-ting. So, sunod na balita kaya daming balita yun. Ito naman ay nag-a-apply pa lang. Kanina job requirements pa lang hiningi. Ito nag-a-apply na galing kay Miss Sarah Guzman. So, February 27 daw, nagpass daw siya ng resume at ito ang kanyang pinagdaanan. Sakit ng ulo para sa interview na to. Pass the interview. Ito ay sa Amerital BPO. Pucha, patayan dyan. Greetings from Amerital BPO. Congratulations, you passed. Di ko magets tong capitalization na to. Sa phone ka ba nag-edit ate ng Ameritel? Pass the interview now. Kasi may auto capitalization dyan. We will notify you na parang JJ tuloy. Parang hindi tuloy siya professional. This is noted. No? Mas professional pa kayo nag-a-apply. Hello, Sarah Marie. Unfortunately, we made our decision again to not move forward your application after reviewing your application. Meron ka ba 100 words sa kailangan mo i-comment? We don't think you have a fit position. Pucha, tama ba siya? To our company, we apologize for this inconvenience. I hope you don't mind if we reach out to you in the future with a position because of it that may be a better. Ano ba? Pinapahaba talaga niya. Pwede to sabihin ng one sentence eh. May I know the reason why you're thinking that I'm not fit in the position that you're looking for? So professional, Sarah. Apply ka sa akin. Just so you know. Oh, ano ba ito? Babae ba to? Just so you know. There are also a lot of applicants that are for line-up so we can assure you that you will be picked. This will, ano ba? Ba't ka nang-gaslight? Hindi pa ka nagsisimula pagtrabaho. Kailangan nyo ng bagong grammar expert yan. So, ang sabi ni Sarah, it took you 2 days after my interview to email me that I passed. How come you said I passed the interview and now it's up to the hiring man? Explain it, Ameritel. Para to Amerites to Ameritel. Pag tinagalog mo nga, para lang sa kalaban mo, hindi lang ikaw aplikante namin. Para bang hindi naman yun yung point. Tinatanong ko lang anong nagkulang sa akin. Ano ba? We as well are disappointed but we just follow the rules. Again, we apologize in this matter. No, you're not cause what you're doing will hurt people's feelings. And saying to you, just so you know, is kaya totoo ka. May pinag-aralan ka ba? I'm sure kung ikaw ang sumasalo ng mga applicant, dapat marunong ka na mag-email, di ba? Kaya ako naiinis kasi ako yung writer puno ng mga tao usually sa office. Ako sa akin pinasusulat lagi para bang manager ka na
ako pa rin pinagsusulat niya ng email niya. Like, hindi ko naman trabaho. Parang, kasi marunong siya mag-English. Siya na lang pag-gagawin ko ng email ko. Para bang, ang bobo mo naman, napakasimpleng ano lang, hindi mo pa maaral. Kaya lang ako medyo galit na galit sa mga ganito kasi naalala ko lang yung nilunok kong pride para yung paglunok ko ng chili garlic sa balot. I'm very sorry for the word I've said to you. Just follow hiring manager. We're just employees also. Hindi mo kailangan apostrophe ate. Again, I'm sincerely apologize. Alala ko na naman yung zombie apologize na yun. Congrats, gusto nila ng matapang na aplikante. Yung kayang ipaglaban yung kumpanya. You're hired! Kailangan din ng bagong graphic artist. Greetings, I would like to confirm this email. I just received this by mistake. No, you are hired! Sorry about the date was incorrect. It's Tuesday. So mali pa yung binigay yung date. Seryoso ba? I'm sorry but gusto ko yung all caps pa eh. Hindi ko na alam. Ano bang gusto mo maramdaman ko? Am I really hired? You are hired. The orientation is later today. Kutsa, mismong araw Ano ba to? Prank ba to? Pang ano ba to? Pang vlog? YouTuber ata to eh. Kutsa, lead hustler pa. Delikado yung mga ganyang title. How long is the presentation? Seryoso ba yan? For someone with no job, does it really matter how long it is? Kutsa, ano to? Porn? Siyempre kailangan malaman. May oras ako, hindi lang ikaw. Translation. Wala ka nang work, magtatanong ka pa. Malamang, hindi porket wala akong work, hindi na ako tao. Namo dyan, hayop ka. Sana mamatay ka na dyan. Gusto ko to makita ni Arf kasi Arf HR siya eh. Puntahan nyo kami sa Pampamilya Podcast. Nakagat bigla ng as. Ang dami nangyayari na ano na ako, nalilito na ako. Nahihilo ako, hindi dun sa balot eh. Nahihilo na ako sa usapan na to eh. Good luck with your BPO career. Sobrang pa-plastic nyo. Hindi pa kayo nagsisimula magtrabaho. Alam ko kailangan ng plastikan sa trabaho. Pero ito di pa nagsa-start eh. Ano ba? Ilang beses ba? Sakit na ng puso ko. Ano? To not hire you. You're not just the one. Siguro ano to, kupal yung hiring manager na to. Dito nakatikim ng grilled balot. Una mali na yung grammar mo eh. Paano ka napunta sa posisyon na to? So, alam mo yung hiring manager, baka pinapasok dito yung mga tropa niya, yung mga kamag-anakan niya, yung mga pinaka-ayoko, yung mga nagpapasok ng kamag-anakan lang na hindi naman deserve yung position, diba? We have a rules. Ano ba? Marami kang rules o onti lang? We have a rules to follow. What I told you in this few days, we have limited... Bigyan lumang kayong font ha. Parang Tumblr post na. We will consider you as no longer interested in this position. We will drop you from our internal recruiting pipeline. Thank you. Gulo mo isip ko. Ayaw ko na po magpaligoy-ligoy. Yes! Tatalugin ko na po para masabi ko yung gusto ko talaga sabihin. Dalawang beses na po ako sinabi sa akin na hard ako. Yung una sinabi nyo na agad, hindi ako pasado. Tapos kahapon sinabi nyo na pasado ako. Paulit-ulit ko pa po tinanong. At 3 beses na po ako sinabing pasado ako. Sinagot lang sa akin, for with no job, does it really matter how long it is? Gusto ko pa ibalik yung tanong. Is it appropriate for you to tell me that a someone who can be considered a professional? What if i-post ko yung po yung ginagawa at pinagsasabi nyo sa akin? Para wala na po mag-apply sa inyo. I'm no longer interested in your company. Naglalaroan na pinapasok nyo po aking aking puso. Makikita ko lang sa stars niya na hindi talaga maganda. Kasi mga empleyado dyan, mga employees ng Pilipinas, saludo ako sa inyo. Sana maganda ang mga trabaho, marespeto yung kumpanya at mga HR na umahawak sa inyo, mga managers na umahawak sa inyo na hindi underneath the table para makaakyat sa posisyon. Marami mga literal na sip-sip yan, kaya ayoko na bumalik sa mga ganyan trabaho. Pero saludo ako sa inyo at pagpalain kayo ng Diyos at sana makatikim kayo ng grilled balot. At doon nagtatapos ang balita ngayong linggo. Na high blood ba kayo sa balot o doon sa application process ni ate? Gusto pa na mag-ito ako ulit si Marites para mag-legit fake news sa Pilipinas.